Kung yung pinamiling yung boarding house. Pero naglibot. Hindi may ikuan. Kuwari. Hindi may ikuan. Kapindurin ni handle makakabiling yung boarding house. Waray pupop da ngayon isa. Sulod at itong house. Sige lang. Boss, sakay! Ay! Angay ka, boss. Oh, may miling yung takong boarding house. May mga boarding house pa rin eh. Gamugat, pero pag-abat ko mga kuwan na, mga pool na. Okay. Mga boarding tago. Pero pwede ka man din libuton yung nga lugar, pamiling. Oo, kakambas tayo. Oo. Sino? Kay taga din ka, sir. Din. Pero kung mawari din ni Kuan, boarding house, pwede naman libutan kita Tacloban. Ano kung maray na din eh? Pwede, sir, pero sige kung Ano malay mo? Okay naman na idea mo 30. Ano? Libot Tacloban. 30. Oo. Laga dito. Kung akayin mo, sir, malusad ka na la, sir. Para diri ka may maulol. Sa Heroes? Laga dito, ay 30 pa masaheros. Maram ka mo latak pakabuhi din ni. 30 letim. Ihatag, lilibutan pagod downtown. Ano pa mo 30? Maram ka nga waray ng paraliting bugas. May baraydan pa ng mga asa.